Magandang araw kabola! Sa video po na ito, magpa-focus po tayo sa atin pong defending champion sa conference po na Governor's Cup na Magnolia Hotshots kasi marami pong fans ng Magnolia ang nag-aalala ngayon sa nilalaro po ng kanilang team kasi kasalukuyan pong 4-4 po ang kanilang kartada, which means mas marami na po silang talo this conference than last year kung saan 8-3 po ang kanilang naging record. So ano ba ang problema po ng Magnolia? Yun po yung susubukan po nating alamin sa video po na ito by looking simply po at the numbers. Pag tinignan po natin actually itong mga numero po nitong team at ng mga players po nito, makikita na natin actually mali-decipher kung sino ba or ano ba ang problema po ng Magnolia. Ang isa sa mga tinuturo po ngayon is ito pong kanilang import na si Romeo Travis. Madami na rin pong Magnolia fans ang nagpupush po na mapalitan na po siya matapos po nilang makita na magpasok po ng mga NBA caliber imports ang Phoenix at NLEX. Kumbaga, kung kaya nila magpasok po ng mga NBA caliber imports, bakit naman hindi po yan kayang gawin ng Magnolia? Pero si Travis nga ba talaga ang dahilan nitong pangit po na paglalaro ngayon ng Magnolia kumpara po last conference? So ang una pong nating titignan siguro is ito pong kanilang team numbers. Umpisahan po natin sa kanilang defense kasi dito po sila nakilala at ito talaga ang kanilang bread and butter ng kanilang championship run at hanggang ngayon naman po. Kung makikita nyo po dito sa mga numero, napakaganda pa rin po ng kanilang ginagawa. Other than the rebound per game po, nasa top 5 po sila. Ang mga importante pong numero na chine-check para makita po kung effective ba na defensive team ang yung paboritong koponan. Ang foundation po ng kanilang defense actually is itong kanilang paglimit po sa efficiency ng mga teams by having a very good rim protection. Kaya naman po sila po ang nakakalimit po sa pangalawang pinakamababang points per game po. They combine that with good defense against 3-point shots plus the ability po to force turnovers and the discipline po to avoid fouls. Makikita naman po natin na wala po sa defense nila actually ang problema. Now, punta naman po tayo sa kabilang side sa kanilang offense at bulaga. 6 out of these 10 statistical points and nasa double digit po ang kanilang rank, which means ang problema po nila ngayon is talagang dito po sa offense. Ang pinaka-importante po actually dyan na numero is ito pong offensive rating wherein 10th po sila. Ano po bang offensive rating? So ito po yung kung kakalibrate mo po ang kanilang mga numbers per 100 possession. Ang na-score po nila is 100.8 points and that is 10th best in the league. So by doing that po, lahat po ng factors like pace and etc. is nawawala na po. Kaya makita natin dito na sobrang hina po talaga nilang pumuntos. At naging obvious din po ano yung primary po na culprit kung bakit po ganito ang kanilang offensive rating, and of course, yan po ay involving sa kanilang 3-point shooting. Unang-una sa lahat, ito po kanilang 3-point attempts is pang 10 lang po sa liga, which means hindi talaga ito ang ine-emphasize po ng kanilang coaching staff. And of course, kita naman sa roster nila, they only have Aldrich Ramos as their stretch big, and even some of their wings and big forwards ay incapable po to hit 3-point shot. Kaya naman po nasa pang-11 po sila sa 3 points made at dito po sa kanilang efficiency. By being a bad shooting team po, ang nangyayari po niyan, mas nagiging madali po silang depensahan kasi mas nagagawa po maging tight po ng defense sa may paint area kasi wala naman masyadong threat po from the beyond the arc. Other than that, they are a good team in forcing turnovers pero they also commit a lot of turnovers. Although ang bread and butter naman po ng offense is ball movement, at the very least, that's a good foundation po for an offense. Now, combine po natin yung nakita natin sa kanilang mga numbers po as a team dito sa mga numbers po ng mga players. As you can see po, for both years, si Travis po itong top scorer. At nakita po natin kanina na ang pinaka-problema po nila is efficiency po nila from beyond the arc. At makikita mo nga po dito na they only have 5 players po in the regular rotation na nag-average po ng more than 2 3-point shots per game, and out of that 5 players po, wala ni isa ang nag-shoot po ng better than 40%. It is good na itong si Polio po ay nasa 36% pero hindi rin po kagandahan yung number na yan. At nakita naman natin na other than him, alis wala na pong credible na shooter po sa kanilang current po na regular rotation.
Now, comparing po nung last year's Governor's Cup, meron din lang naman silang 5 po na nag-average po ng more than 2 3-point attempts per game sa kanilang regular rotation. Pero ang big difference po dyan is they have one who is shooting better than 40%, and imbes po na dalawa ang nasa less than 20% is meron na lang po silang iisa po dito. Kumbaga, mas credible po yung kanilang threat from beyond the arc last season. Looking much deeper po, punta po tayo sa kanilang mga advanced stats. Unahin po nating tignan is itong defensive rating, which is yung kabaliktaran po ng offensive rating wherein per 100 possession po na nandun po yung player na yan, gaano po ba or ilan po ba yung napupuntos ng kanilang kalaban. At makikita nyo dito actually na in terms of defensive rating, ito pong si Travis is nasa pangalawa, and knowing po na si Brongiel po yung nasa pinakauna, it means po na si Travis talaga ang backbone ng defense po ngayon ng Magnolia, and that is their bread and butter. At kung titignan mo naman po sa offensive rating, hindi rin naman po siya nalalayo kasi nandun po siya sa pang-5. Huwag po natin i-count itong si Aldrich Ramos at si Simon kasi less than 4 games po sila. And if you look po sa kanilang usage rate, nangunguna din po dyan is itong si Romeo Travis, which means siya po ang may pinakamaraming possessions po na ginagamit sa Magnolia. Now, going back po sa mga raw stats po nila, ang isa pong mapapansin po ninyo dito is ito pong trio ni Paulie, Mark Baroka at Gio Halalon. Ito po yung big 3 nila sa guard rotation po nila. Wherein, nung 2018 po, they're averaging more than 40 points as a trio. Pero, pagdating na po dito sa 2019, less than 32 points na po itong kanilang naiaambag. And all of them are shooting below 40% sa field goals, which makes them very inefficient, and the defense may not treat them as a threat, which nagpapahirap po sa buhay ng kanilang mga efficient po na teammates like Sanggalang at itong si Romeo Travis. Last, just by simply looking naman sa mga numero po ni Travis, wala naman po masyadong bumaba po dito. Other than, itong kanya din pong efficiency from beyond the arc, pero yung halos lahat na po ng iba is na-maintain niya po. So sa kabuuan po, lumalabas na ang pinaka-problema talaga ngayon ng Magnolia is itong kanilang 3-point shooting. But they cannot also afford to let go of Travis at this point kasi siya po ang anchor ng kanilang defense and even their offense. If they want to make a move to help them this conference, hindi po si Travis ang dapat mapalitan, kundi dapat magdagdag po sila ng shooter. So ano sa tingin mo, Kabola? Sino dapat ang i-target po na shooter ng Magnolia? Comment lang po sa baba.